guys, yan, nag-love shoutout po sa inyo lahat. Nandito ulit na naman kami ni B1. Kasama naman ko. Pero bago ko umpisahan ng video na to, please do like, share, and subscribe ng YouTube channel, press the notification bell para po palagi kayo updated sa akin ng mga video. Ito guys, magmukbang kami. Yan, yan. Dito kami guys, sa Munting Restaurant. Tulo-tulo. Kaya pala ako kaya? Kuya? Pero naman mag-Tagalog ha? Salamat. Yan guys. Ito kompleto recado. Kari, rice. Rice. Roast. Rice. Ayan, rice. Guys, yun na yung pinatay pa. Aywa! Dali! Syukran! May kanin pa. Ayan! Bago ka nus-nus. Grabe natin ito. Nus-nus mo yan. Guys, nus-nusan to. Alam nyo ba na guys kung anong nus-nus? Wala ka atira eh. Wala ka atira. Wala yung sakit ng ulo natin. Yung nagsamukbak ng kain. Aywa! Sukran ba rin? Roasted. Dapat sila sa nag-sponsor sa amin. Taga Almaray, si Mr. Joe. Hindi natin yung challenge na. Kapitan Lugis. Sekretary Palaboy. Ayan. Manok na naman. From town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Hindi naman, hindi na quality guys. Sarap kasi kumain dito.
ano, bangga. Meron kang ano dito. Pag binuksan mo, pwede mo mag-inipad. Halin mo na ang edit yun. Sinunod sa YouTube. Magkamot. Ito. Edit ka lang kayo. Pasar lang ka. Kaya, screwdriver na. Ginamit screwdriver. Iba yung sa akin. Guys, ganito kasi yun. Ayaw umandar ng sasakyan ko, biglang huminto. Sakay ko pa naman yung alaga kong babae. Tawagin niya sana kami. Nag-message sa akin si Ino ng Negra na kailangan daw ng cucumber. Kaya ang ginawa ko, sa may malapit na tindahan sa amin, bilihan ng mga gulay. Doon ako dumaan. Okay naman. Kaso nung umatras na ako, pauwi na ako, umatras na ako. Ayaw na mag-ship ng kambyo ko. Hanggang sa namatay yung makina. Kaya ginawa ko, tinawagan ko si Kuya Leo. Hindi ako ng rescue. Mati ng ayuda. Kaso wala din nangyari. Yung mga Pilipino kasi kaya rin na nakwentuhan, itatanong kung may idea kung bakit nangyari gano'n. Wala din. Yung sa isang kababayan natin, si Kuya Jok, taga-Almaray. Shout out po siya, Kuya Jok, sa taga-Almaray, purchasing. Salamat po sa binigay mo ang pakain sa amin. Kung totoo po talaga gutom na po talaga ako. Nagmamadali na nga ako buo. Kaso inabot po ng aberya. Ito na po, kumakain na po kami. Sana mapanood mo to, Kuya Jo. Almaray purchasing. Saban ko. Ito. Almaray purchasing department. Ayun na nga. Kasi nakabalagbag yung sasakay ako sa kalsada talaga. Na kailangan magtabi. Yung ginawa ko guys, nanood ako ng YouTube. Kung paano ko ma-neutral yung sasakyan ko. Kasi automatic yun eh. Shout out lang sa pa nating kababayan na nagpahiram ng kanyang tawag na? Para nakaroon ng kulay yung mo. Nagpahiram ng tubol para sa battery.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Dapat ko nga, di na lang yung dapat. Ano yung ibuod? ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show anything. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Grabe yun. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes Guys, nandito na ako. Nandito na ako. At magandang gabi sa inyo. Hindi nagdadala po ito sa aming admin. Boss Pinay Bible. Boss Pinay Bible Italy. Hanggang mahalin. Boss Boniface Tayo. Ayan! Okay. Ayan. Sa pagdari ka lang dito vlog. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.